So, ito ho, ah, kamukha nung ating pong malampaya na kagabi lamang ay binasa natin yung ah, paliwanag ni Winnie Sojan sa malampaya. Ito'y bayad utang na loob ah, ng administrasyon at ni Kusi dahil yung negosyo nila ni Gloria Makapal Arroyo, eh, si Makapal Arroyo din ng ang ano eh, ang kasosyo ni Kusi doon sa shipping company. At itong shipping company na ito, inalulog eh, ibinenta ni Kusi sa Kwan, sa mga, kay Dennis Uy. Ha? ah pagkatapos, ay ibinenta naman ito ni Dennis Uy dito kay Henry C. Ha? Kung di ako nagkakamali. Hindi nila gayon doon sa sa paliwanag ni ni Kwa, ni Winnie Monsod. Uh, ngayon, uh, ibinigay nila itong malampaya kaya naging napakadali para po sa kay Dennis Uy na makuha yung malampaya. Yan ho ay hindi pag-aari ng gobyerno. Ah, yan ay pag-aari ng bansang Pilipinas. Meaning to say, lahat tayong mga Pilipino ay merong uh, bahagi sa pagmamayari ng malampaya, ha? Uh, natural gas, at saka kung ano paman ang nakukuha dyan, mga kaibigan. Sa paliwanag ni Winnie Monsod ay uh, po ay uh, kwan, uh, hindi binigyan ng Oh, hindi na-renew yung lisensya ng uh, Chevron at Shell deliberately o oh, sinadya yun, na ina nila 2017. Uh, nagbigay sila ng uh, sa paniwalang by 2019 after two years ay uh, matatapos yung proseso sa pagkuhan nila ng permit. Eh hindi po binigay yung permit, inupuan, ha? Kaya ang ginawa nitong uh, Chevron at Shell napilitan silang ibenta yung pong kanilang share na tigpo 40% ha uh, ah, sa Kai Dennis Uy. Gayong ang Pilipinas o ang gobyerno ng Pilipinas ang siyang priority na dapat makabili niyan sapagkat yan ay yaman ng bansa yan eh ha, ang makikinabang dyan ay mamamayan ng Pilipino. Pero sa pagkakabenta po dito kay Dennis Uy, ang, ang nakinabang lamang po dito ay sila, mga kaibigan. O sila-sila lang na nag-usap dyan. Kamukha rin yan itong, kwan, uh, uh, itong uh, uh, ban ha, sa open pit mining. Ito yung mga open, ha? walang mga safety ano ito ha? walang mga uh, kwan uh, kung ano mga uh, kwan mga ano tawag mo ron? yung mga safety uh, measures para hindi po makapinsala hindi lamang sa mga natural resources natin kung hindi sa mga mamamayan ha alam niyo na yung mining eh may mga lason na ginagamit diyan eh, 'di ba? Para ka makapagmina. Maraming ginagamit diyan na nakakapinsala, maging sa kalusugan natin. At ang masama po, mga kaibigan, eh yung uh, tayo po ay nasa panahon na unti-unti nang nasisira ang ang kalikasan, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong daigdig. Kaya pag nagkakaroon ng bagyo katulad niyan, eh wala na, ha? talagang uh, devastation ang inaasahan natin. Katulad ng nangyari ngayon, diyan po sa ilang lalawiga natin sa Visayas at Mindanao, bunsod ng bagyong si Odette. Eh sino makikinabang na naman dito? Ha? Itong pagkakataong ito na merong nakatakdang eleksyon, sinasamantala. Ha, ng uh, administrasyon at ng China na isa-isa nang maiposisyon ha yung uh, kapakanan at interes ng China dito sa Pilipinas kaya hindi tayo nagkakamali ng ating pagtansya na by 2022 kapag hindi namulat ang mata ng maraming Pilipino ay eh, magigising tayo after election na itong Pilipinas ay nasa ilalim na ng China. At kung meron mang presidente na mauupo dito at uh, uh, hindi si Vice President Lenny Robredo ang naging presidente ng Pilipinas, eh sigurado po, tau-tauhan yan, na uh, magiging puppet ha, uh, ng uh, China, yan pong papalitan nilang puppet na si Duterte, mga kaibigan. Sapagkat si Digong nyo ay puppet ng China dito sa Pilipinas. Alam nyo, meron akong napanood ah, isang video kung paano magwalang ang bunganga nitong si Utorni Larry Katok. eh, ah, gadon, ah, mga kaibigan. Ah, Binababoy niya yung mga kalaban ng kandidato niyang si uh, uh, Bongbong Narcos, mga kaibigan. Uh, una, uh, dalawa yung kandidato uh, na binabalahura niya. Sana napapanood yan ng uh, Korte Suprema. O kaya, merong makapagsasabi sa mga mahistrado ng Korte Suprema, na itong uh, tungkol sa mga pinagsasasabi ni Gadon at maipanood sa kanila yung mga video nito. Ha? Eh yun lamang video kay Raisa Robles, mga kaibigan, yung ginawang pambababoy kay Raisa Robles. Ha? Hindi ho yun magagawa ng isang ano eh, matinong abogado. Ano naging kasalanan ng tao? ginagawa nilang kasalanan yung uh, pamamahayag, ha? yung uh, pagsusulat ng balita, yan ginagawa nilang krimen at ginagawa nilang marangal na hanap buhay yung pagiging uh, o yung paghahasik ng fake news. Ha? Katulad ng ginagawa ng mga troll, yung mga bullying, yan ang ginagawa nilang marangal na na hanap buhay ngayon imbes na yung pong uh, matinong pamamahayag kamukha ni Raisa Robles. Eh kasi minumura niya yan dahil uh, may naisulat ito na tungkol sa disqualification case labang kay kay Narcos, hindi ba? Doon sa kaso. At ito si Bongbong Narcos ay convicted. O, oh, parang ganon. Pinagmumura niya gawa, hindi ho gawain ng isang abogadong naturingan. Ha? Paano kaya naging abogado ito? Eh siguro, ah, mahina ang kanyang, ah, ang kanyang kita bilang isang abogado, kaya nag-troll na lang siya, nagtotrolling na lang siya. Kamukha nung ibang mga uh, ah, kuha, nasa media ngayon, troll na ang trabaho, hindi na ho media. Isabihin, wala nang kredibilidad dito eh, mga kaibigan eh. So, lahat ng sasabihin nito, bukod sa hindi mo paniniwalaan, pagdududahan mo na siya ay merong ibang pinaplano. Hindi e, ba? Lalo ngayon, sino ba kandidato niya? Ha? Hindi siya dumideklara, di ba? Kasi kandidato niya lahat yan eh, malibang kay Vice President Lenny Robredo eh. Yung mga tumatakbong presidente, puro ano yan eh, enabler lahat yan eh. Ibig sabihin, kung yan ay eh Manchurian candidate, hindi po yan magsisilbi sa interes ng bansa at ng mamamayan. Kung ano yung nakikita na natin ngayong isa-isa ng ipinoposisyon ha? sa mga negosyo na pag-aari ng bansang Pilipinas, katulad niya mga pit mining na yan, natural resources yan, atin yan eh. Hindi sila may ari niyan eh. Ni si Digong niyo, hindi may ari niyan eh. Tayo ang may ari niyan. Mga kaibigan, oh, sila lang ang papayag, sila magkakapera, at at the same time, dahil nandito ang presence ng China, mga kaibigan, yun ang naga ang assurance na sila ay protektado ang kanilang interes na pagsamantalahan ng taong bayan. Mga kaibigan, yun ang katumbas na ibig sabihin nun. So, sino man dyan sa Manchurian candidate, magpapatuloy lang yan. Hindi sila maring maka, makagawa ng polisiya pagdating sa issue ng uh, kwa, ng China-Philippines relation sa West Philippine Sea. O issue ha, ng West Philippine Sea sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Hindi sila makakagawa ng policy riyan. Bukod tanging ang dumiklara lang na merong polisiya para sa interes ng bansa at sa mamamayan, walang iba kung hindi si Vice President Lenny Robredo. Eh. Oh, eh bakit hindi tayo tataya dito? Kahit na ano sabihin niyo sa akin, eh dito ako tataya. Kasi Pilipino ako. Mas mahalaga ba sa akin yung propesyon ko kaysa sa pagiging Pilipino ko? Eh naloloko ko kayo. Kung mas mahalaga sa inyo 'yon, eh kayo na lang. 'Di ba? Kaya nga sabi ni Rizal eh, hindi ako natatakot sa mga mananakop natatakot ako sa kamangmangan ng aking mga kababayan oh eh kan nung isang araw may kausap tayo nagkukwentuhan kami ah uh, mga mamamahayag din ano sabi ko sa kanila mga kaibigan sabi ko ito hindi na pangkaraniwan ito kung nakarang halalan lang ito, okay lang yan eh. Maglokohan tayo sa eleksyon eh. Ah, hindi ko pakikialaman ha ah. ang ibang kandidato. Yung kandidato ko lang, okay lang sa akin yun. Ngayon iba, mga kaibigan. Sapagkat ang nakasalalay dito ay ang ating pagkamamamayang Pilipino at itong ating bansang Pilipinas. Ito na ang nakataya mga kaibigan. Nakikita ninyo, yan ang ibig sabihin niyan, yung pagpayag nila sa pagbibigay ng muling permiso na mabuksan yung mga open pit mining na yan, na sumisira ng ating kalikasan. Sino nakikinabang? Sila. Habang yung mga nakatira dyan ay namamatay, ha? nagkakasakit, at inaagawa ng kanilang kakainin sapagkat yung kakainin nila ay sinisira ng pit mining, open pit mining. Mga kaibigan, nawawalan sila ng kabuhayan. Ang Pilipinas ay nanganganib ha? sa lahat ng klase ng uh, kalamidad dahil sa pagkasira ng ating mga kalikasan. Walang preno kung bumatikos! malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Pero, mga kaibigan, iba na ngayon ang laban. Oh, ang kailangan talaga ngayon, ang mamamayan, kasi nasupil na yung media eh. Nababoy din eh. Ito dapat maging wake-up call din sa mga nasa media. Sipi mo, troll, bibigyan mo ng kolom sa periodiko. Tapos si bibigyan mo ng programa sa himpilan ng radyo. Troll yan eh. Ito namang mga, kasi kaya kinuha, di ba katulad si Mo Uson, marunong bang magsulat yan? English pa man din yung kolom oh, mo, don sa isang pahayagan, di ba? Hindi naman siya sumusulat nun eh. Litrato't pangalan niya lang ang nakalagay ron eh mga kaibigan eh. Bakit kinunsinte? Kasi akala nitong mga periodiko, como merong following dun sa social media, eh akala nila, convert nila yon para maging follower din nila. Eh hindi naman eh. Hindi na nga nabibili dyaryo ngayon eh. Mga kaibigan eh. Madalas siyang ginagamit na lang yan pag umuulan eh. Pinantatakip sa ulo eh. Ha? Oh. Radyo. Akala nila maikokonek yun. Wala yun. Akala nila magkakaroon sila ng katakot-takot na following. Ang nangyari tuloy, ultimo ito, itong mga uh, dating media practitioner, ang trabaho ngayon eh, troll eh. Mga kaibigan, mga wala nang basihan ang sinasabi. Sipin mo yan, trolling na. Kung ano yung ginagawa ng troll, Ah, uh, yun na rin ang ginagawa nila. O, oh, dahil na-establish nila yung sarili nila as media man. Akala nila, ah, uh, uh, nakapag-establish sila ng personality bilang mamamahayag sa radyo, eh akala nila lahat ng sasabihin nila kapanipaniwala na, mga kaibigan. E Ah, uh, eh puro kasi nung na sinasabi, gusto nila maging Totoo yun sa pandinig ng mga uh, nakakapakinig sa kanila, nakakapanood sa kanila. Masama yan eh. Kaya ito, uh, sinasabi natin, mabuti, merong rappler. Di ba? Merong uh, mga ilang programa sa radyo, kamukha si Kawal Di Carbonel. Ang tagal nakipaglaban yan, sipin ninyo. Panahon ni Marcos eh, Ano pa yan? Nag-hungary strike pa yan eh. Diyan sa tapat ng US Embassy. Oh, mga kaibigan. Ha? Ah, nagrarally yan laban kay Marcos nung araw. Oh, laban sa dictatorship. Baliktad ang nangyari ngayon eh. Ngayon, ang binabanatan ngayon, yung, kalab yung kalaban ng nakaupo. Baliktad eh. Nung araw kami noon, ang binabanatan namin, yung nakaupo. Eh, ngayon, yun naman eh. Di ba? Kasi, yun ang obligasyon ng mga nasa media at saka ng publiko. Ha? Dapat punahin mo yung nakaupo sa mali nilang ginagawa. Oh, hindi ba? At ang mga pinupuna eh hindi dapat maging balat sibuyas. Ha? Sapagkat kasama 'yun sa trabaho nila, tungkulin nilang ipaliwanag kung ano man ang pinupuna sa kanila. Oh, mga kaibigan, para tayo magkaroon nang mabuting pamamahala. Kaya mo sila pinupuna dahil mali ang kanilang ginagawa. Kami no? no? bumabati kos din, nagrara rally. Oh, nagr rally kami noon araw. 'Di ba? Laban din kay Marcos. Oh, mga kaibigan, sila nakaupo eh. Eh, ang ginawa ngayon binaliktad. Yung hindi nakapwesto yun ang pinababanatan dito sa troll. Banatan nyo ah, niya yun. Oh, siraan nyo. Paninira eh. E di hindi sila ang binabanata, samantalang sila nakaupo. Yung kapalpakan nila ngayon, pag pumalpak na sila, isisisi nila doon sa nakaraan. Eh, ikaw yung nakaupo eh. Kaya ang pagpili natin ngayon ng kandidato, kung ang pipiliin nyo rin lang, nasa kampo nitong mga Manchurian candidate na ang nasa likod nagsama-sama. China, Imelda, Erap, Makapal Arroyo, Digongyo, mga kaibigan, eh ba't pa tayo mag eleksyon Tanungin nyo sarili nyo. ba? Diba? Ang eleksyon, kaya, kama, kaya merong eleksyon para pumili ka ng ipapalit. Oh, eh kung ang ipapalit mo, yun din. Ha? Nang galing din dyan sa pangkat na yan, ha? Eh di hindi ka nagpalit, kaya baliwala ang eleksyon. Di ba? Ang papalit mo, yun din. Yun din na makikinabang. Mga kaibigan, eh mali yun. Ha? Mungutin sila tonight Kawatan ng money, money, money Ay na kayo ay huling, huling, huling Mga adik sa pera Gahaman sa kwalta Tigilan nyo na ang mag-chiting, chiting Pagkat kayo na ay buking, buking Wag ganit sa pera